consistency is the key. Yes. So, consistent ka lang dapat sa inyong content. Okay? Welcome back to my channel. Yes, my channel. This is Jem again. So guys, for today's video is something special because I'm going to share to you how to start your YouTube channel. But before that, and just in case na first video ko to na mapapanood mo, please subscribe to my channel by clicking the red button below, and also isama mo na rin yung bell para lagi kang updated sa mga bago kong vlogs. So yun guys, so if you want to know kung ano yung mga process or mga tips na pwede kong ibigay, just keep on watching. Okay guys, disclaimer lang po, hindi naman sobrang laki ng aking YouTube channel, plus hindi rin naman ganun kabongga or pack na ang aking views. Gagawin ko lang to or i-share ko lang ang aking konting kaalaman kasi napansin ko din na may mga few friends na ako nag-a-ask na parang naggugustuhan na nila or na pag-iisip-isip na nila na gusto na rin nilang pumasok sa mundo ng vlogging. So yun. So bakit hindi naman natin i-share kung ano yung medyo alam natin, di ba? So para makatulong lang din. Lahat ng i-share ko is based lang talaga sa totoong ginawa ko sa aking vlog. Kumbaga ano yung mga preparasyon or ano ba yung mga ginawa ko bago talaga ako nag-launch ng aking channel. Okay? Okay guys. First is kailangan alam mo kung bakit or ano ang reason mo bakit ka mag-vlog. Yan yung una mong itanong sa sarili mo bago mo talaga tuluyang pasukin ito. Dahil yan din ang tinanong ko noon. But just to share ha, ang reason talaga bakit ako nag-vlog is nung way back 2018, which is ngayon ay August 18, so 2 years na kami ng aking fiancé. Happy anniversary, engagement anniversary sa aking fiancé, si Cardola. So yan. So, nung na-engage nga kami, of course, we need to plan our wedding, which is supposedly nga 2020 March. Syempre, you need to do your research kasi hindi mo alam. Wala pa akong kilalang mga kahit anong suppliers that time. So, aside from Google, of course, na lagi nating BFF when it comes to research is YouTube. So, dun ko napansin na sa Philippines, walang masyadong nagbablog. Aminin natin yan para sa mga ilang bride-to-be. Baka way back 2018, 2019, diba? Hindi pa siya ganun na marami ka makukuhang tips or something. Meron, like yung how to process your marriage license. May mga ganun. May ilang mga nag-vlog na napanood ko. But yung talagang like step by step, wala. Pero meron yata parang wedding planner siya. So sabi ko, good opportunity to start my channel. Plus, it's another way of documentation. So, parang, even though, wala ko parang time na yun, I don't care kung may manood or what, basta mag-upload ako. Because, ang point ko nga is parang eventually, kapag nagkaanak kami or something, or may magtatanong about my wedding, I can give the link. O, yan, panoorin nyo na lang, kompleto dyan. Ganun yung point ko nung, nag-start ako. Okay, guys, for second tip naman na pwede ko magbigay is, of course, kailangan alam nyo kung sino or para kanino ang inyong content. Para at least talagang parang magkakaroon kayo ng connection with your viewers, kumbaga, or yung mga subscribers nyo. Sa akin talaga noon, gaya nung sinabi ko na reason bakit nga ako nag-put up ng channel, is unti-unti, nagkaroon ako ng mga, kumbaga, engagement sa ilang mga subscribers ko, ha, na talagang umabot sa point na may nagbe-message sa akin sa Instagram or sa aking Facebook, na nagtatanong na for more update, kumbaga ganyan. So, mga bride-to-be sila. So, doon ko talaga napatunay na walang masyado, or nakaka-touch na ako ng mga bride-to-be din, ng mga katulad ko. Kasi nga, nag-aabang na sila, and then, nagsisend sila ng personal message na natutuwa sila, or talagang, OFW din sila, and they wanted to do the same, na maging hands-on sila sa kasal nila. So, nakakatuwa. Doon na unti-unti talaga nabuboost yung confidence ko na, ay, may nanonood na, may nag-aabang na siya. So, may natatouch na ako na mga tao through my vlog. So, yun guys. Okay guys, third tip is,
editing app, and also yung mga gagamitin yung gadgets when it comes to vlogging. So, editing app muna tayo. Sa editing app is, ang ginawa ko talaga, I gave myself a month or a month and a half talaga para mapag-aralan lahat to. So, meaning, hindi talaga ako nag-launch ng talagang, ito yung talaga nagva-vlogging, like nagpapakita na sa camera. No. Talaga more on like, aral-aral lang ako mag-edit, like yung mga DIYs, mga ganyan, or mga past travels namin na pinagsasama-sama ko lang. Talagang pinag-aaralan mo siya. So, ganun. Tapos, talaga nag-take advantage ako sa mga trials. So, I remember meron akong 3 editing app na dinownload or talagang inaral within that month talaga. A month and a half. So, yun nga, sa pag-aaral kong yon, ang napili ko talaga is yung Filmora. Since si Filmora kasi, siya na talaga yung ginagamit ko even before, na phone pa lang yung gamit ko na nag-i-edit ako. Kasi that time, I remember, si Filmora, ang watermark niya, last part pa ng video. Diba? All throughout the video, okay lang. Walang lumalabas na watermark. So, nung, ginagawa ko, kinakrop ko na lang siya. Yeah. So, pero nung ginawa ko na, nasabi ko, gusto ko na talagang into vlogging, like, ko na to, ipupush ko na talaga ng bonggang-bongga. So, ang ginawa ko is, trinay ko na siya sa laptop. But, yun na, doon na siya lumabas na bumungad na sa akin napakalaking watermark. So, sabi ko, hindi ko talaga agad to ipapurchase unless alam na alam ko at para sa akin tong application, editing app na to. Kumbaga, hindi masasayang yung effort, money, of course. So, yun, within that, na-convince ko na yung sarili ko na ito na yung gusto ko. So, I purchased it. Kasi, kumbaga, yun yung saseryosohin ko na talaga siya eh. So, syempre, nung ko na yung sarili ko noon, sabi ko, okay, it's about time na mas maayos na at ayoko naman of course na may watermark. So yun guys. So second naman is ang aking kumbaga yung mga gadgets na ginagamit ko. Okay. First is of course my cellphone. Pero that time kasi I already have my camera. Ang yun lang yung advantage siya. If you already have your camera, then you can use it. And of course, alam na alam mo na yun. But that time kasi, hindi ko nga siya ma-transfer sa aking phone. Kaya more on phones. Pero nung nag-start na like this, so mas na-maximize ko na yung camera ko. So, yun nga, pero it doesn't mean na if you're really planning to do your own channel, to create your own channel, it doesn't mean na kailangan bumili ka agad ng camera. Lalong-lalo na if you're not into it. I mean, kasi ako hindi rin ako more on like techie talaga sa camera eh. So, doon ko rin na-realize na how important for you to know kung ano yung tamang camera sa'yo. Like ngayon, ako, alam ko na kung ano yung kailangan kong camera when it comes to vlogging. Kaso ito na yung meron ako, parang ganun. So, I'm just trying to maximize it. Pero, kumbaga, kung ikaw na you're just planning it, I suggest, kung meron kang cellphone na maayos naman yung camera and you can use through apps muna, gamitin mo muna to as a practice, kumbaga. Hindi mo kailangan mag-purchase agad na kung ano yung ginagamit ng napapanood mo, eh, hindi naman ganun. So, at least, dun mo rin malalaman kung ano yung magiging compatible sa'yo. Eventually, parang ako ngayon, alam ko na kung ano yung tamang camera na pang vlogging, na pang ganito. So, parang pagka nagka-chance ako, eto na yung kukunin ko. Ganon. So, hindi kailangan agad na bibilin mo buo lahat. So, hindi ganon. So, marami ako nakakita, meron ako mga ilang kilala na phone lang gamit nilang pang vlog, pero ang lulupit ng kanilang mga transitions and all, yung mga vlogs nila. Which is, natutuwa ako. Kasi, diba, wala yun eh. Wala yun sa talaga nasa mo yun, kumbaga, nasa yun. Nasa creativity mo siya. Yun yung tamang term doon. Nasa creativity mo, how you will create your vlog. So, yun, hindi yun sa kumbaga, na lang, bonus if you have that chance na magkaroon ng mga ganitong camera, mga ganitong gadgets to use for your vlogging. So, yun guys. Para sa pang-apat na tip na pwede kong mabigay sa inyo is, of course, consistency is the key. Yes. So, consistent ka lang dapat sa inyong content. Okay? Pero,
Pero, just in case na you're more on, like, for example, gaming. Of course, more on gaming ka. But it doesn't mean naman na you cannot add more about your content, diba? Pero, syempre, consistency is the key kasi babalik at babalik sila sa'yo because they need your, kumbaga, your content or your vlog. And last is, of course, kailangan sobrang gusto mo yung gagawin mo, okay? Dapat talagang masaya ka dito kasi it will reflect sa iyong mga vlogs. So, and of course, talagang yung, kasi iba yung pag gusto mo siya, may passion ka to do it. Kasi ako, like, for example, even though yung mga first few vlogs ko talaga, like, sa totoo lang na may frustration kasi parang hindi mo matapos. Yung unang edit ko yata, umabot ako ng 6 hours yata. Yun mo yung 6-7 hours. Talagang super OA na ang tagal talaga. So, pagdadaanan mo lahat yun eh. Pero kung talaga nag-e-enjoy ka, walang mahirap, walang, alam mo yun, lahat naman paghihirapan mo siya eh, para mas maging maayos, mas maging maganda. Then eventually, gamay na gamay mo na siya, sisiw na lang sa'yo yun. And ano ka pa, alam mo yun, matutuklasan mo pa how to improve more yung sa ginagawa mo. Like, for example, sa editing skills mo. So, lahat yun, mapagdadaanan mo siya. Ang mahalaga lang talaga, nag-e-enjoy ka at mahal mo yung ginagawa mo. Gusto mo you're not doing this just because hype siya sa panahon ngayon. So, kailangan talaga yung dedication mo talagang buong-buo at gustong-gusto mo siya. Kasi, para mas maging natural ang dating ng vlog mo. So, yun. And of course, lagi naman, lahat ng nag-vlog, of course, is they wanted to spread good vibes, of course. And yon yung mga knowledge, and then yung mga how-tos, yun eh. Yun talaga yung mas marami ngayon. Kasi diba, pumupunta ang mga tao sa YouTube because they wanted to know or they wanted to get the answer. Diba? Kaya ang mga title is how to, paano ba, ilan ba, yung mga ganon eh, diba? Laging may tanong. Kaya, actually, aside from Google, of course, yun na, isa na yung sa puntahan talaga. Lahat ng gusto mong malaman, lahat ng problema mo, doon mo na minsan nga, diba? Like, music, lahat talaga. So, for example, yun nga, yung nagkaroon ng pandemic, just to share yung talaga nag-hit ng views ng aking channel is when the time na umuwi ako dito sa Pilipinas. Because I vlog the process and the protocols ng mga OFW for quarantine. So, talagang dun yun. Kasi nga, lahat nakatuto. They wanted to know because dahil marami rin naman ang pauwing OFW. So, talagang yun. And aside from that, hindi ko rin matatanggi na meron akong YouTube community na pinasok din. So, I think yung vlog na yan, just in case, let me know kung gusto nyong malaman yan, just comment down below para at least gagawa ko ng separate vlogs. Kasi gusto ko rin i-incorporate na to sa vlogs na para at least maintindihan nyo. Because hindi naman siya, of course, naman to, swerte ka if talagang makahit ka, diba? Kasi kumbaga, maniwala ka lang, tuloy mo lang yung ginagawa mo, like, keep on uploading, diba? Keep on uploading talaga na ikakasaya mo. Kung alam mo makaka-touch ka ng tao, makakatulong ka, why not? So, just keep on uploading kasi meron at merong mahihit na isa kang vlog na pwede kang mag-viral. Or, yun na nga, ma-meet mo yung mga requirements ni YouTube para naman ma-monetize ang iyong channel. So, yan guys. So, yung mga yan, let me know kung gusto nyo malaman para at least gagawa ko ng separate na vlog about it and kung paano nga ba ako na-monetize yung mga ganon. Gaano katagal ko bago na-meet yun, like yung 1,000 subscribers, paano ko lahat sila nakuha. So, let me know. So, guys, yun lang. Yun yung mga pwede kong i-share sa inyo. Ulitin ko hindi talaga ako pro. So, pwedeng baka napapanood mo to at may channel ka, parang for you, medyo may mali akong nasabi. So, pasensya na. Ito ay based lamang sa na-experience ko kung paano ko ginawa yung channel ko. And of course, yun nga, sa akin minsan talaga parang ang gusto ko lang is more on makapag-share ng mga normal kong ginagawa. Actually, yun lang yung ko so far. Kasi nga, I stopped my wedding planning. But, yun nga, na-extend. So, dapat talaga, tapos nakapag-share na ako ng wedding namin, supposedly. And parang ang inaay ko na nga is kumbaga yung pregnancy na, and then, or yung parang newly wife, husband,
experience. Ganun na yung gusto kong i-vlog. Pero yun nga, dahil dito nga sa nangyari sa atin, we need to postpone and yun nga, malalaman natin kung para dun sa mga ilang, sa ilang mga subscribers ko na sana nanonood pa rin kayo, is yung wedding planning ko very very soon na kasi marami na ako kailangan i-update dun. Most especially yung marriage license. Which is I'm going to post that one kasi supposedly dapat March pero hindi ko rin na-post dahil nakakuha na kami ng marriage license. So isa yan, okay? So isa yan sa mga ipopost ko na rin. So yun guys, so tandaan nyo lang kung ano yung nasa puso, kung ano yung dinidesire ng iyong puso, gawin mo lang. So yun lang, lahat naman yun ay matututunan. So kung ikaw nanonood ka ng vlog ko ngayon and you want to have your own channel, go get it. Kumbaga, create now. Wala namang masama doon. And eventually, may improve mo yan. Matututunan mo siya. And yun lang, alamin mo lang kung ano yung mag-fit sa'yo na mga, gaya ng mga sabi ko, from apps to gadgets, content of course, and of course, yung reason behind it. Bakit ka mag-vlog. So yun guys, so sana may nakuha ulit kayong something dito sa aking vlog. And if you like this video, at nag-enjoy kayo ha, aminin nyo yan ha, please, give me a thumbs up and also share nyo na rin sa inyong mga community, friends, and family. So yun guys, so until my next video, bye-bye! Don't forget to wash your hands and stay at home. Bye guys! Keep safe!